Natukoy na ng PNP ang pagkakakilanlan ng mga nasawi sa salpukan ng UV Express at 10-wheeler truck sa Purok 5, Barangay Libod, Camalig, Albay kahapon ng umaga. Ayon kay Police Major Carlo D., 4 sa mga nasawi ay lalaki, 7 ang babae. Kabilang sa mga ito ang isang babaeng Navy personnel, mag-fiancé na ikakasal na sana sa Disyembre at 2 menor de edad, edad 17 at 11 anyos. Sa 12 sakay, maswerteng nakaligtas ang isang 20 anyos na lalaking pasahero na nooy nakaupo sa jump seat sa mismong tapat ng pintuan ng van. Bali po yung 11 fatalities, anin po sa Nabua, isang po na taga-Pula, from Pula siya, so sumakay lang po sa Nabua. And then, 3 pong taga-Ligaw, na-pick up po dun sa Ligaw ng van, and then isang from Iliga City. So ulitin ko po, 6 from Nabua, isa po from Pula, 3 sa Ligaw, and then from Iliga City. Yung po yung 11 na fatalities po natin. Yung survivor pa sir, parang nanakpan ng pinsan ko sa mother sir. So yung kwento po sir, nakatulog, pagkabangga sir, nakatumila po sir, nakajump seat siya. Pagkabangga, siyempre sir, basag na yung windshield, mga bintana, tumila po siya sir. Nakalabas siya dun sa bintana sir. Kasi di ba sa Ligaw sila sumakay, puno na yung van. So jump seat, and then tulog. Pagkabangga, tumila po siya sa labas ng van. Mechanical failure naman ang tinitingnang sanhi ng kalunos-lunos na aksidenteng ito. Bago daw kasi ang insidente, itinutulak ng mga pahinante ang truck para umandar matapos na hindi mag-start ang makina. Pero dahil sa kargado ito ng mga gamit sa peryahan, dumire-diretso ito pababa hanggang sa araruhin nito ang nooy paparating naman na UV Express. Yung truck, nag-stop po siya sa along bypass road para po magkarga ng diesel. Kaya balik po dun sa truck, 5 silang magkakasama, 1 driver and then 4 po na helper. So bumaba po sila yung 4, nagkarga ng diesel. Afterwards, pagkatapos, in-start nila sa yung truck. Allegedly, hindi nag-start. So ginawa nila, pinur-start nila, itulak kay Juten. So pagtulak sir, kinayot, tumakbo. Siyempre sir, kapag ganyan baga na makakupan tayo, magbubahan natin yan ng sinisyan. So tumakbo sir, pagkatakbo niya, magpipreno siya para isakay yung mga helper niya. Di na sir, gumana yung preno niya. So nagpuan na siya sir, yun na, natuloy-tuloy na siya sir, until doon na sa ating place of incident. Yung po yung account nung ating driver and yung pahinante. So ang gagawin natin dun sir, ipapacheck natin sa mekaniko yung truck kung ma-determine na talaga nawala ng preno. Samantala, makikipag-ugnayan ng LGU Camalig sa national government para malagyan na rin ng road signages ang mga accident-prone areas sa bayan. I-coordinate natin yan sa DPWH. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi kami pwede gumalaw ng national road. Nasa DPWH po yan. Siguro ang magagawa namin, i-coordinate namin sa DPWH na kung pwede lagyan ng mga precautionary measure, then mga signage talaga. Nagpaalala din ng otoridad sa mga motorista na ugaliing suriin ang sasakyan bago bumiyahe at palaging maging alerto sa kalsada para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.